Life is short. You only live once. Ito'y ilan lamang sa mga salitang nagpapaalala sa atin na hindi lahat ng karanasan sa mundo ay kayang pagkasyahin sa iisang buhay. Parang isang maleta sa isang paglalakbay. Minsan, ang dami nating gustong dalin. Ang daming gustong isuot. Ang daming gustong ibida. Pero hindi lahat kasya sa maleta. Kaya talagang mamimili ka. May madadala at meron ding maiiwan. Naalala ko isang beses noong bata-bata pa ako, nagbibiro ang kami ng nanay ko. Sabi niya, mag-ipong ka para sa kinabukasan. Ang sagot ko naman, e paano kung mamatay ako ng maaga? E di mapupunta lang sa mga kapatid ko, inipong ko. Ang sagot naman niya, e, e paano kung hindi ka mamatay agad? <laughs> Ang usapang iyon ay sumasalamin sa katotohanan madaming hindi tiyak sa buhay na ito kung pwede mo nga lang sanang i-budget ang buhay para hanggang sa huling sandali ay walang masayang. Yun bang tipong kung alam mo lang sana ang iahaba ng buhay, mas madaling i-manage para compute mo na lahat at wala kang masasayang na panahon. Pero sadyang hindi ganoon dinisenyo ang buhay. Sadyang hindi natin alam ang dami ng araw ng ating buhay at hindi natin masabi ang mga darating na panahon. Kaya nga tuloy, may mga taong nagpapakasaya na para daw sa kung sakaling maiksilang ang buhay eh hindi sila magsisisi sa mga pangyayari. May paalala ang Bible tungkol dito. At dahil marami na akong naipon, para sa maraming taon, magpapahinga na lang ako, kakain, iinom at magpapakaligaya. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, Hangal, ngayong gabi ay babawiin ko sa iyo ang buhay mo. Kanino ngayon mapupunta ang lahat ng inipon mo para sa iyong sarili? Merong kasabihan na, As you climb the ladder of success, Make sure that it is leaning on the right wall. Oo nga naman. Baka akyat lang tayo ng akyat. E eh, pagdating pala sa dulo, hindi tama ang inaakyat natin. Pinapaalala ng Bible na hindi lahat ng mahalaga sa atin ay mahalaga sa Diyos. Hindi rin lahat ng maaring asamin sa mundong ito ay mahalaga bandang huli kapag humarap tayo sa Panginoon. Ito ay isang paalaala na mag-evaluate tayo sa takbo ng ating buhay at sa pinaglalaanan natin ng panahon at lakas dahil ang mga ito ay siguradong mawawala din bandang huli. Hindi ang gusto natin ang dapat maging priority sa buhay na ito, kundi ang gusto ng Diyos na may likha sa atin. Ang kabuluhan ng buhay ay ang magamit ito sa tunay na layunin nito. Kaya sa nagbabangga ang opinyon kung paano gagamitin ang nag-iisang buhay na ito, mahalagang alalahanin na hindi lahat ng masaya ngayon ay haharap ng masaya sa ating Panginoon. Aralin natin ang salita ng Diyos at gamitin itong gabay ng buhay. Hindi man madali ang lahat ng sinasabi nito, pero bandang huli ay makikita natin na makabuluhan ang lahat ng ito. Asa ka pa.